i-unbox natin itong helmet ng asawa ko. Ito ay pinili ko pala ito sa Iron Hell. Iron Hell Alamitos. So ito may ito siyang clear visor. Tapos ito yung helmet niya. Isang bag. Bali, itong pinili ko ay modular na Spyder. Sus dual visor. Pwedeng manigarilyo pa sa biyahe habang nasa daan ay nagdadrive. Hindi mo na ako naninigarilyo. Hindi ako pag ano ko lagay ng garilyo na ako, papalit tayo. Medyo masikip sa akin. Aga. Gusto ko rin ng ganyan pero hindi yung ganyan kalaki. Ganyan.